Hello po mga mamamayang, magandang hapon po sa inyong lahat. Ngayong hapong ito ay mayroon kong ipapakita si Mama Yeps na recipe ng ice candy. At ito na po siya. Hello po Mama Yeps. Hello po sa inyong lahat. Ngayong araw na to, ang gagawin po natin ay buko with mani ice candy. Ito na po yung ating mga ingredients. Meron po tayo ditong 3 cups ng coconut water o yung tubig na galing sa buko. 2 cups ng tubig. Evaporated milk. Condensed milk. Nestle cream or all-purpose cream. 3 cups ng buko. 1 cup ng tapioca starch. Sinangag po na mani. Tapos po itong ating ice candy wrapper na ang size po na gagamitin natin ay 2 by 10. So, yan na po lahat yung ating mga ingredients na kakailanganin. Ngayon, simulan na po nating lutuin itong ating ice candy. So, unang-una po, ilagay ko po itong ating tubig ng niyog or yung galing sa ating buko. At saka itong ating tubig. Yan, pagsama-samahin po natin yan. Tapos, hihintayin po natin ito na kumulo. Tsaka natin ilagay yung ating tapioca starch. So, hihintayin lang po natin yan na kumulo. Ngayong hinihintay po natin na kumukulo yung ating tubig, i-dilute po muna natin itong ating 1 cup na tapioca starch. Tapos, magdagdag ako ng 1 cup na tubig. Yan, tutunawin lang po natin. Yan. Ngayon, titingnan po natin kung kumukulo na yung ating tubig. Tsaka natin to ibubuhos. Ayan, kumukulo na po yung ating tubig. Hihinaan lang po natin yung ating apoy para dahan-dahan pong maluluto yung ating tapioca flour mixture dito. So, ngayon, dahan-dahan po natin ibuhos. Tsaka sabayan po natin ang paghahalo. Yan, haluin lang po natin ng mabuti para hindi siya magbuo-buo. Pagka ganyan na po yung kulay ng ating tapioca, ibig sabihin po niyan, dahan-dahan na po siyang naluluto kasi nag-transparent na po yung kanyang kulay. Ngayon, pwede na po nating ibuhos yung ating evaporated milk. Haluin lang din po natin. Sunod po nating ilagay itong ating Nestle cream or all-purpose cream. Sa mga nagtatanong po kung pwede po yung nasa Tetra Pak, pwede po, pareho lang naman po yun. Ito nasa can lang. Kung namamahalan po kayo sa Nestle cream, pwede po yung powdered milk yung ilagay nyo. Kahit anong brand ng powdered milk. Sunod nating ilagay itong ating condensed milk. Hahaluin po natin ng mabuti para hindi po siya didikit sa ating cooking pot. Yung ating flour. So, yan. Pwede na po ito. Ililipat po natin sa isang lalagyan para mapapalamig po natin siya ng mas mabilis.
Ngayon po ay ibubuhos ko na po itong ating mixture ng flour at saka milk. Yan, hahalu-haluin lang po natin to para mas mabilis po yung kanyang paglamig. Or kung nagmamadali po kayo, pwede nyong iharap sa electric fan para mas mabilis po yung kanyang paglamig. So yan, hahayaan lang po muna natin yung lumamig. Ngayon, habang hinihintay po natin na lumamig yung ating mixture ng tapioca starch, ay i-blend po muna natin itong ating buko. So ngayon, hahatiin ko po siya. So, bali magtira po tayo ng kalahati para ihahalo po natin mismo mamaya sa ating mixture. Tapos, itong kalahati po yung ating ipipuree. Yan. Tapos, pwede pong kukuha po tayo ng kunti dito sa ating mixture para isabay natin sa pag-blend para mas mabilis po natin siyang mapupuree. Yan. Ito na po yung magiging hitsura niya pagkatapos nating na-puree yung ating buko. Ngayon pong malamig na po itong ating mixture ay pwede na po nating ihalo dito yung ating na-puree kanina na buko. Tapos isabay ko na po itong ating buko. Paghalu-haluin na po natin ngayon. Kung medyo sticky pa po yung kanyang consistency, ay kung para sa inyo ay sticky pa po ito, ay pwede po kayong magdagdag ng konting tubig or dagdagan nyo po ng sugar para makuha nyo po yung kanyang tamang lasa. Ngayon, ilagay ko na po itong ating mani. Kayo na po bahala kung gaano karami po yung ilagay nyo. So, ngayon, ready na po ito. Ihanda ko lang po yung ating wrapper or ice candy wrapper para maibalot na po natin ito. Ngayon po ay simulan na po nating balutin yung ating ice candy. Yan na po, natapos ko na pong naibalot lahat. So, umabot po siya ng mga 30 pieces. So, ngayon, ilagay na po natin to sa freezer.
ng mga 8 hours or hanggang overnight. So, papakita po namin sa inyo pag matigas na po itong ating ice candy. Ito na po ang ating buko with mani ice candy na ginawa po ni Mama Yeps. Sana po ay magustuhan nyo ang flavor ng ice candy ito. Sana mag-like, mag-subscribe at mag-share kayo. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!